Hello, hello. Good afternoon. Nga pa niya tulo pa iyong tanan. Nga nagpapasalamat kami. Dindagan kami sa ni Niyo para pagpasamot ang mga proseso para panluhisan. Okay. Ayun na ma'am, inina with only 8 days left no before ito na ato na deadline. Ano ito na pinaka-importante nga reminders para ito na aton mga tax payers ma'am? Oo. Okay. So, i-remind ko lang na ang ating deadline is on April 15 of 2026. This is for the annual income tax return for the year 2025, baya ka na last year. Definitely, warin ito extension. So, nahangyo kami hamon mga taxpayer kung pwede, mag-file na kamo bisan before April 15 to avoid the rush para avoid liwat na nalabang nga pila. Kaya kung di rin kita maka-file April 15, kung may kita may ada mga pinalitan. Ma'am, ano ito na aton mga different filing options available o para yan na ma'am? Okay. May da kita ma-available nga online filing. Minsan nga filing kung kung di ka registered ang electronic payment or filing system, pwede ka mag-file EBIR forms. Pag ma-file ka lang via EBIR forms, kasi ma-generate mo ang return, kung may dabaraydan, makanto ka na habang ko pagbayad. Or, pwede liwat maggamit ng online payments. Sa natin sa Paymaya, Unlinked Base, sa kanang land bank, pwede liwat suga dito. Ma'am, para gihapon no itong impormasyon ito na aton mga kabombo, ano po itong mga penalties or consequences no nga era expect if they fail to file or pay their taxes on time, ma'am? Okay. Pag di rehira maka-file on or before April 15, ang pinalidad, kung may ada kabaraydan, of course, ang tax due, tapos 25% surcharge, 12% interest per annum, tapos may dapat sinising a compromise penalty na depende kung pera niya baraydan. Okay. Ang minimum is 1,000 pesos and maximum is 50,000 pesos. Oo, ma'am, so far yan ano ini na waray may da ba or may ada makita mga updates or changes para itong aton tax rules, forms or procedures for the filing season? Oo. Amo gagad hapon, ma'am, parehas last year nga kinahanglan pag-file nato ng income tax return, kinahanglan mag-file kita online using the ABIR form system or the electronic filing and payment system. Pero di rin naka-enroll kasi ang EFTS or the electronic filing payment system, kinahanglan to pa-enroll pa. So kung di rin ka-enroll sa electronic filing and payment system, adi ka ma-file na EBIR forms. Pwede ito ma-access sa among website, pero at ito nga baga kinupuri ang pag-access, pwede ka mo magkadihaamon, may datang i-launch dito nga mabulig ka iyo. Oo, ma'am, para iton aton mga taxpayers, ano iton ira kinahanglanon na i-prepare before mag-file iton ira ITR? Ano iton mga documents or information nga needed, ma'am, or required? Okay, ang mga nga may mga negosyo kinahanglanon may nakita iton 1701 nga forms pag individual, tapos ang ira financial statement, depende kung peraluwat ang ira kuan, ang ira gross sales. Pero amo gihapon ang iyang financial statement, ang income statement, balance sheet, ang mga notes to financial statement, online na gihapon niya na ang pag-file through our electronic audited financial statements system. Amo gihapon, the same kuan, kung di kaya taxpayer maka-online, pagkadihira amon opisina kay ga-assist namon hera dili amon i-launch. Alright. Sige ma'am, any message nala para iton aton taxpayers to the public, ma'am, or may ada ka pakadugangan ng impormasyon? Go ahead, ma'am. Okay. Amon mga taxpayer, file and pay kamo temprano, Sabado, April 11, open ang amon opisina para magserbisyo ha iyo para ang income tax return. Ayun, dam nga salamat naman ito na imo paghatagin oras sa Bombo Radyo Tacloban. Thank you so much po, hinig po ka mga da. Salamat luwas si Madamo, ma'am. Good afternoon.